Pinapan mo muna rin grades ya. Waray ko iskala mo. Amon ay suki sa oray dito. Yeah. Pag-hi. Actually guys, lumabas kami tsaka tapos naman kami. So, hindi ko po naipakita sa inyo kanina kung anong pangalan ng ano to. So, ito ay Makalap House of So, ayan. Yes, kuya. Wow. Social. Di ada di YouTube man dah itu. Wow, go. Sana all. Sana all tira hugasan. Anong kami doon natanan ng kaamo na? Marites. Pero yan. Sudah mo naman event yung Ano ito niya mga kuan? Ukaw na ko mga ano niya. Ikaw. Oh, manguli. Ano nga sa Manila kabali? Pagkatiwa ko sa pagbalit, mauli na. Mabalik ako basta kuri din. Balik ang magkuhan kita. Kaya ano man din natin mga estudyante, mag-iinom na kami. Ano nag-video-video? Biar kay vlog ko ya. Ano? Hi! Welcome back to my vlog! Ito po. Ano po to? Chinese bamboo. Yung ano po nito, yung
mo kasi bagan ko ala. Jare ba ang una nga. Hello guys, welcome back to my YouTube Oo, bagat. channel. Delikado ka to. Okay. Ay, oo nga na. Adi ako, why man chinilas wa? Jeffrey, tayo to na. Ay. Oo. Yeah, Coachella vibe. Ano ito maggaw-rugaw ya? Ano, kaya man niya. Wala tagin hindi PWH na inina ko ang power bank. Natira sa Pinakanon. mga sinulat mo na para sa akin. Bing! Ido, kutiba! Nagidaw kanon! Mura, ngunit hayaan Tibo! mo lang. Tayo kanon. Ayaw la. Ako Aray, lang, aray, aray. Aray. ako lang makaon. Ikadang pinggan. Yama, oram ako ha. Ya, Ano yun naman lingkuran nga ang puti ay. ya. Dir mo puti ay nalang. Prepare din matuban. Kanina ka mo. Hoy, baka di ka mo din Aray. eh. Kailangan ang plastic ka. Miski na magpuruan nga, di maglartarang ka. Ayaw liwan. Kabaso na ka lang. Hindi ako tingnan picture ito. Huwag ka nabiyad ka mo. Dire. Anong bansa? Ako din kasi Wow. Hala. Kuya mo, say good man.
Green tea. Gusto ko biguan. Ako ang mga choco. Hindi ako hindi coffee, hindi ka bibi. Ay, ano ito? Ano ito? Tabliya? Ano ito? Wait. Uy, may sisilipad, bro.